background eraser. Papakita ko sa inyo kung paano gamitin si background eraser. Ayan. Unahin natin si Magic Eraser. Actually, 4 yan. Papakita ko sa inyo lahat. In white background, tsaka itong color ng ibang kulay ng background na to. Sorry. Ibang kulay tuloy. Yan. Tapos, binasta ko lang siya ng paggamit ng magic kasi papakita ko sa inyo repair. Ayan. So, ginagawa ko. Ayan. Yung mga parts na damage, i-repair mo lang. Ayan. Ganyan. Ganyan lang. Okay. Para hindi kayo matakot na, ay, baka mabura. Pwede nyo naman siyang i-repair. Ayan. Okay. Diba? Madali lang siya. Madali lang ibalik. Pag na-damage mo yung picture, madali mo lang siya may babalik. Ayan. Okay. Alright. Ayan. Diba mga Jai? Ay, diba mga Z's? Ang cute-cute talaga niya. Nakuha ko lang sa Facebook. Ayan. Credit to the owner of this cute, picture. Ayan. O, diba? We're almost done. Okay. It's done. Then, check kung may mga labis-labis. Okay. Finish na tayo sa magic. Try naman natin si auto erase. Diba? Dali. Click nyo lang siya. Click. Yung parts na tatanggalin nyo. Click nyo lang ng click. May na-damage na kaunti. Repair. Repair nyo lang. Konti lang madadamage pag auto erase ang gamit nyo. Unlike sa magic, maraming detailed na mabubura. Maraming parts or gilid-gilid na mabubura kay magic. Kay auto, konti lang. Ayan, diba? Balik mo na naman siya. Repair. Ayan. Repair. Tapos yung mga excess na ganyan, erase nyo na lang yan. Para hindi siya masyado makita dun sa paglilipatan yung background. Lalo na kung ibang kulay or iba yung background na yan. Makikita yan. So, yan. Erase nyo lang yan. Mga excess na yan. Check. Yung hair niya, medyo kasi. Kaya mas gusto ko siyang buo. Yan. Binaling ko siya. Pero depende sa'yo sa gusto mo. Yan. Alright. And tapos na. Tapos na kay auto erase. So, pasensya na kayo sa mga doggy namin. Ang dami kasi namin dogs. Ingay sila kasi dumating si Daddy Yo. Pinapakita ko naman sa inyo ngayon ng manual. Yan. Medyo mangalay siya sa kamay, pero care naman, girl. Yan. Alright. Basta sundan nyo lang yung nakikita yung ginagawa ko. Madali lang siya. Napakadali. Actually, ito yung ginagamit ko pag gumagawa ako ng thumbnail sa YouTube. Kapag tinatanggal ko yung background ng picture ko, ito yung ginagamit ko na apps. So, yung paggamit naman ng thumbnail apps, papakita ko rin sa inyo. Oo. Yan. Ganyan lang. Madali lang naman siyang gamitin, promise. May enjoy niyo siya. Ayan. Hindi ko alam kung sa mga Apple meron or parehos sila ng ng apps, hindi ko sure. Wala kasi akong Apple, hindi ko na nagagamit yung Apple ko. Android na ako ngayon. So, sa Android, ang daming apps na pwede kang magamit. Pero ito yung pinaka-komportable akong gamitin. Si background eraser. Search nyo lang si background eraser.
sa Android phone ninyo sa Play Store. Ayan. Okay. Malapit na. Malapit na tayong matapos. Okay. Erase, erase. Okay. O, diba? Madali lang din siya. Madali lang siya mga sis. Okay, check nyo lang kung may mga labis-labis. Okay. And it's okay. Yan ang konti. And after, check nyo pa. Yan. May mga konti pa dito. Alright. Ang ingay ni Chicken Joy. Done. Finish. And check natin sa gallery. Automatically clear background to. Alright. Okay. Okay. Captainry using auto erase with white background. Ayan. Click mo lang yung mismong aalisin mong background. Tapos i-zoom in mo pag ganitong maliit. Then click. Ayan. Okay. Tapos meron ditong natira. Kasi may shadow siya kanina. Kaya hindi siya totally nabura. So, kailangan mo siyang i-click mismo. So, dito sa ganitong maliit. Ayan. Hindi siya fully ma-delete using the auto. Kasi may shadow siya kaya may maiiwan. So, gagamitan natin siya ng manual eraser. Konti lang naman siya. Konting diferensya lang. Ayan. Ayan. So, okay na. We're done. Kay Captainry. Okay. Captainry again. Gagamitan naman natin siya ng magic. With white background. Okay. Papakita ko sa inyo kung paano gamitin kapag white background. Tsaka dun sa naunang video, ibang color ang background nun. So, makikita nyo yung diferensya. Okay. Tawag dito. Ilalagay ko yung link ng apps sa description box para hindi na kayo mahirapang mag-search pa sa Play Store. I-click nyo lang yan. Ayan, zoom in nyo lang yung maliit na part. Then do the same kung ano yung ginawa nyo sa gilid. Ayan. Okay. Ayan. Mas mabilis. So, wala pang 2 minutes. Ito, nagawa ko si Captainry using magic. Wala pang 2 minutes. Ayan. Okay. Done. It's done. Oh, may konting may konting labis dito sa likod. Ayan. Alright. Ay, extract naman tayo. Ayan, kulayan nyo ng blue yung buong image ni Captainry. Ayan. Yan yung ikikip nyo. Tapos yung red, yun yung i-remove.
Yan, automatic yan, mawawala. Kasi na-try ko na hindi kulayan ng blue yung image. Direct ako na lang kinulayan ng red yung background. Hindi siya nag-work. Kaya inulit ko siya. Ayan, kita nyo may matitira pang mga edges. Yung smooth edge, i-ano nyo siya ng 5 para lumiit. Lumiit yung natitirang background. Saka nyo siya umuling i-edit. Yan. Kulayan nyo ng blue yung natitirang maliliit na part. Ayan. Okay. And konti na lang, we're done. Okay. Thank you for watching, guys. Don't forget to like, share my video para mas marami pang makapanood at matutong gumamit ng background remover. Yes po. And subscribe to my channel. Thank you very much. Please subscribe. Give me a thumbs up kung nagustuhan nyo ang video na to. Alright. Thank you po. And tapos na.